Ma'am Rowena Sadicon po ang founder at lead convener ng Philippine Rice Industry Stakeholders Movement o PRISM is already in our Zoom. Magandang umaga po sa inyo, Ma'am Rowena. Good morning, Ma'am. Magandang umaga sa inyo. Ayan, o nasa Nueva Ecija na naman si Ma'am. Ang ganda na naman. Makulimlim ba dyan, Ma'am? Makulimlim pa ngayon. Sa likod ko ay Sierra Madre. Eh kasi may bagyo, Ma'am eh. Pero ganda, no? Paano nakaka-relax. Kailan kaya tayo maiimbitahan ni Ma'am doon? Mag-live kaya tayo dyan sa farm niya? Anytime. Sandali lang, Ma'am. Mag-impact na po kami ngayon. Ang ganda ng bundok kasi, ano? Anyway, kaya kami natawag, Ma'am Rowena, kasi sa report kahapon, mukhang paubos na raw yung 38 pesos per kilo na binibentang murang bigas sa mga palengke sa Metro Manila. Ano po ba yung totoo? Ubus na po ba? O meron pa? Dun particularly for the Commonwealth kung saan kayo nagpunta kasi siya yung naulat, ano? Kaya siguro naging blockbuster ang kanyang 38 pesos per kilo. Ganun din dun sa Cagayan de Oro. Pero meron pa. Nagre-replenish po yung ating mga stakeholders na tumutulong. Iba't ibang lugar naman ito. Ngayon nga lang, syempre, totoo yung sinabi mo kanina, ito ay kawanggawa, it is voluntary, no? So kung ang ating mga stakeholders ay bukas pa na magdagdag nung aside from their allocation na kinomit na, welcome naman at saka sana madagdagan pa kami. So kaya pa ng mga negosyante yung 38, hindi nga lang kayang i-accommodate na lahat ng palengke meron. Yes, oo, hindi lahat talaga ng palengke kasi unang-una kung saan yung mga participants namin na talagang willing. Hindi naman kasi talaga lahat nakakapagkaya, lalo na sa taas ngayon, ano, dahil kasi nung nagsimula kami ng July, ang aming subsidy ay nasa 4 pesos to 5 pesos. Ngayon ay nasa 10 piso na per kilo ang subsidy or 500 pesos per kilo, per 50 kilograms. So medyo, syempre, mahirap naman. Depende doon sa nagbibigay, ano yung kakayanan ng ating mga stakeholders na magpa-participate. Particularly din sa Commonwealth, dahil palengke lang naman siya, talagang naubusan. So we called help from the others na yung mga traders na mga supplier niya, baka naman meron silang i-supply doon. Ganun din doon sa mga iba. Kasi iba-iba ng lugar siya. Kagaya kahapon sa barangay ng Marikina, ginanap. Tapos doon sa Bulacan, sa mga gate ng mga rice mill, meron din. So, iba't ibang klase ng ways kung saan mabibili. Ma'am, meron po mga kritisismo na parang sa ginagawa ninyong pagkakahawanggawa, medyo na ang tawag doon part, nagugulo daw ang sistema ng presyuhan. At, panong term? Eh, nagbibida-bidahan daw po kayo. Ano po ang reaction nyo doon, Ma'am? Well, we cannot please everyone. Sa amin naman po, hindi po kami mga politiko. In fact, nung nagsimula kami noon, siguro dahil naiulat nyo naman kami kasama ng other media, mga media natin sa industriya ninyo, ay mga siguro 2 weeks ata kami ng sinumbaybayan. Pero hindi po kami tumigil. At ito ay particularly lamang po para po dun sa ating mga kababayan. We are very clear in our advocacy na ito po ay sinumula namin. Maaaring hindi naman po yung aming gawa ay kawanggawa ay maliit lamang, but at least meron po kaming ginawa. Pero hindi naman po ito makakaapekto dahil hindi naman para sa lahat. Like for example, kung halimbawa matitreten yung ibang mga tindahan na walang 38 pesos, hindi naman po ito talaga makakaapekto sa kanila. In fact, nung during the times, kahit na yung 38 pesos nandito at sinasabi namin, ito available at ang katambasan na nasa 45, 46, depende dun sa nagbibigay, no? Pero dahil nga po, particularly for those less fortunate lang at pinipili natin at limitado lang siya 5 kilo sa isang tao o isang household at pumipirma sila, hindi po nakaka-apekto dun sa ibang presyo o yung ibang tinda ng ating mga katabing tindahan kung sakali. Yung siguro po bahala na po sila kung babatikusin pa po nila yung aming... DA po yun eh. Rowena, DA ang nagsabi noon. Si Rex, na-interview namin dito, sabi niya parang nagbibidabidahan daw. Kaya nagulat din ako, hala, ba't ang DA kinikriticize? Well, sinabi mo na, kaibigan naman namin, kilala naman namin siya. At in fact, sabi nga namin, tumulong tayo o hikayatin natin ng ibang mga stakeholders. Pero yung mga kasamahan na namin na nandito na, kasama na namin sa grupong ito, sana patuloy, no, maging, kasi kailangan natin buo. Sana supportahan na yun. Hindi naman lahat sa DA ay ganoon. Sige, pero sige. Hindi ko alam kung ano yung kanyang dahilan kung bakit ganoon. Pero I think ang importante ay manawagan tayo sa ating mga kababayan ng unity, no? Na kahit na anuman po yung BBM, ikaw ba yan? Ay, hindi po. Hindi naman po. Unity, pero, ano? Yun po yung aming advocacy na mapagsama-sama ang whole rice value chain. Magkakasama po yan. In fact, yun pong mga, kahit mga seed growers sumasali po sa amin dito sa pagbenta ng murang bigas, no, kahit wala silang rice meal pa sila. Ma'am, yung tanong muna, actually dalawang tanong na lang kasi OT tayo. Yes. Una muna, hanggang kailan aabot yung 38? Hanggang kailan kakayanin? Ang 38 po ay ang pangako namin na titingnan ay hanggang makatawid tayo itong September. Nagsasaluhan po kami. So kinakatok namin yung mga ibang mga rice traders na hindi pa nakakapag-commit para sila naman on their place or dun sa mga lugar nila or kung paano nila ibebenta to. I must say, kagaya niyan sa Kadiwa rin, we are talking na... merong dadating na bigas din sa Kadiwa. We have been coordinating with them, kaya lang siguro for some reason, we don't know, hindi pa natutuloy yung dito sa NCR. Pero sa Kadiwa, sa Iligan, or sa Cagayan de Oro, there were some, kasi saka-schedule siya eh. Okay. So meron na, yung isang araw, pinilahan din siya. Okay, ma'am. Doon naman po sa presyuhan, gaano pa ang itataas po nung bigas bago pumasok yung anihan? Kasi ngayon pataas ng pataas po, parang ang observation, 5 pesos every week ang tinataas sa presyo po ng bigas. Paano po yun? Hanggang magkano kaya itataas niyan? Well, sa pagtaas ng presyo, hindi natin alam kasi kagaya nga nun, there are some other factors, no? Malaking factor ito na nangyari dun sa India export ban. Alam po natin yun na nagulantang lahat ng time na yon, ng mga tatlong linggo na po ba, hindi ko na po ma-count yung panahon na yan. Pero ibig sabihin, hindi po natin na-expect yung presyo as high as skyrocket eh. Mga as high as 600 plus $730 dollars per metric ton na parang hindi naman na talaga natin kakayanin kung ganun. Actually, muntik na pong ma-jeopardize yung mga shipment o yung mga contracts ng ating mga importers doon. Gawa nga ng, syempre, yung kanilang supposedly dapat ibibigay sa India, makukuha ng India, bibigyan ng India, yung market na yon ay napunta doon sa Vietnam. And at that time, they really took advantage. We were hoping na bumaba rin sana, kagaya niyan, pagka-anihan, we're expecting na bababa yung presyo. Ganon din sa kanila. Pero dahil nga sa mga speculations and they took advantage of the situation na sila yung talagang may bigas, no, na sa kanila kumukuha. Tayo, 60% ng ating mga Pilipino doon kumukuha, yung mga Filipino importers at kumukuha sa Vietnam. Opo. So talagang naapektuhan, tapos mataas pa ang dollars, mataas ang US. Pero yung para sa consumer, Ma'am Rowena, ano yung forecast po ninyo hanggang kailan niya naabot bago bumaba dahil mag-aanihan na? Kasi kung September pa yung anihan or October, o di mga isang buwan pa pong mataas ang pressure po? Mga 2 to 3 weeks. Actually, mga 2 to 3 weeks na mag-aanihan, we're expecting 2 to 3 pesos na bumaba. We're not anymore expecting na tumaas pa siya. Dahil kasi mahirap na, nasasaktan na rin. Ano? What the others did, ina-average nila yung kanilang presyo ng mataas at mataas at mababa na kahit papaano para mag-augment. Ganon din sa yung imported rice na ginawa nila. napilitan silang magdagdag ng kanilang dun sa bagong presyo na inihahain sila o nag-renegotiate sila para lang maibigay yung kontra. Kasi so anong todo, ma'am? Meron na silang advance payment dito sa anong magiging todo, Ma'am Rowena? Sa palagay mo niyo sa retail, anong magiging todong presyo niyan sa retail? 60? Yung 60 naman tsaka 56, mga ano kasi yun, mga 5% whole grade o yung mga magagandang klase. Oh. So sa ating 50 siguro, nandun yung mga well-milled rice na mga 25%. Meron pa rin naman. Okay, si 50. Wag na siyang tumaas pa ng mga, siguro hindi na po dapat tumaas pa. Ang sinasabi rin natin po sa ating mga kasamahan, we have to be responsible also in buying. Although itong fresh harvest na itong dumadating, nasa 25 pesos na po per kilo ang fresh. Dati mga nasa 20, 23, ganyan lang. Ngayon 25. So pagka tinuyo na siya, nasa around 30, 33 pesos per kilo na ang dry. Dahil kokonti pa yung ani. Nag-start siya ng itong mga second week of August. Okay. Pero hopefully that bababa po ito kapag dumagsana yung anihan natin. Ay, sana nga po. Thank you, Ma'am Rowena. Maraming salamat po for always accommodating us. Thank you very much for your time. Okay? Thank you. Si Ma'am Rowena Sadicon po ang founder at lead convener ng Philippine Rice Industry Stakeholders Movement o PRISM.